Welcome back to my YouTube channel. And for today's video is gagawa tayo ng another Paano series mabilisan edition. Ganon! So yung Paano series natin ngayon is kung paano ba mag-upload ng video sa YouTube ng mabilis. Diba kung na-encounter nyo, diba napapansin nyo mga babe, pag yung video nyo umabot ng 10 minutes to up, ganon, napakalaki niya. 663 yata yung MB niya. So, kung i-upload mo yun sa YouTube ng ganon kalaki yung MB niya, for sure, yung data mo mauubos. Kaya may tip ako sa iyo, lalo na pag nakadata ka lang at nag-upload ka or mag-upload ka ng video sa YouTube. So without further ado, dahil mabilisan lang naman ito, but don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. Baka naman. So without further ado, let's go to the video. I'm back mga bakla. So let's start to our Paano series mabilisan edition. So kailangan lang natin ng isang application which is itong video dieter. Video dieter yan, sabi ni ni Gagaw dyan. I-click natin yan. Tapos select video from gallery. Yan. So makikita niyo dito yung video na gusto niyo i-upload. So ako nakapag-edit na ako ng video. Tapos pag naka-convert na din ako kanina. So, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano mag-convert. So, ito siya yung original video ko. Post muna natin yan. So, makikita nyo dito sa original video ko, yung MB niya is 668.7 MB. Magiging 75.5 MB na lang siya pag na-convert natin siya dito sa video dieter. Okay? Pag convert naman is madali lang. Kailangan mo lang siyang i-click. Ganyan. I-click natin ito. Tapos, start na siya. So, hintayin lang natin na matapos and voila! So, madali lang talaga siya mga langga at isa pa, madali lang siyang i-upload sa YouTube pag maliit lang yung MB natin, lalo na pag nakadata ka. A few inches later. So, may lapit na po siyang matapos mga be sa pag-convert. So, after mga 5 minutes, is na-convert na natin yung ating video. Lapit na! Ayan na! Ayan na! Yan, tapos na yung video. Pagkatapos ng mga is kailangan natin siyang save. Ito. Hello mga langga! Welcome Save back lang to my... natin yan. So, the video is saved as blank. Ayan. Ganyan lang siya kadali, mga bebe. Sana nakatulong itong video na to sa inyo. Diba? Sabi ko sa inyo, madali lang mag-upload eh. Gamit itong amazing application na to. Diba? So, huwag po kayo mag-alala mga be. Kahit nabawasan man siya ng napakalaking MB, hindi naman nababawasan yung resolution ng video mo. So, yun yung nakaganda sa kanya. So, advantage siya, lalo na sa atin na nakadata lang at walang pang Wi-Fi. So, may solusyon na tayo para makapag-upload ng mabilisan na video sa ating YouTube channel. So, yun lang. At dito magtatapos ang ating video. But don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Baka naman. At laging tandaan mga habibi, huwag magpapa-apekto sa mga taong negatibo. And I thank you! Bye-bye! Sayonara!